97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi lahat ng love story ay nagsisimula na katulad ng mga napapanood natin sa pelikula o sa mga drama. Hindi lahat ay nagsisimula ng maayos at nakakakilig. May mga storyang nagsimula at nagtapos sa hindi inaasahang pangyayari. Ikaw, gaano ka unique ang love story mo? Karamihan sa mga kwento ng pag-ibig na napapanood natin sa mga pelikula at drama ay nagsisimula ng may kilig. Yung tipong magkakagustuhan na kaagad ang isang babae at isang lalaki sa unang pagkikita pa lamang nila. May atraksyon na kaagad. Ngunit sa totoong buhay, hindi laging ganito ang eksena. Maraming love story ang nagsisimula sa hindi mo inaasahang pangyayari. Hindi lahat ng nagkatuluyan agad-agad nagkagustuhan. Yung iba marami munang pinagdaanan. Sa kwentong ibabahagi sa atin ng ating kabarangay na si Marie, marami ang makakaalala kung paanong nagsimula ang kanilang mga love story. Maaring may mga makarelate at muling balikan ng hirap at salimuot na pinagdaanan bago sila tuluyang naging masaya. Sabay-sabay nating alamin ang kwento ng kanyang pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kung talagang gusto mo ako ay paghirapan mo ang oo ko. Pero kung hindi ay huwag mo na akong idamay sa gulo nyo. Hindi ko makakalimutan na sinabi ko ang mga katagang yan sa isang taong sumubok pumasok sa aking buhay kahit na komplikado ang aming sitwasyon. Ako nga pala si Marie, 40 years old, isang may bahay at ina ng 6 na supling. Simple lamang ang aming buhay. Ang aking asawa ay isang mekaniko. Madalas kaming makinig ng inyong programa, lalo na ng aking asawa. Habang gumagawa siya ng mga sirang motorsiklo, lalo siyang ginaganahan kapag nakikinig sa mga kwentong binabasa mo. Kaya naman nagbaka sakali akong sumulat upang ibahagi rin ang aming kwento. Ang masaya at masalimuot na love story naming mag-asawa. Nagsimula ang aming kwento noong ako ay 18 years old pa lamang. Noong mga panahon na yon, kung gusto mong pumasok bilang isang kasambahay ay kailangan mo munang makapasok sa isang agency at sila ang magdadala sa iyo sa kung saang bahay may nangangailangan ng kasambahay. Napadpad ako sa Manila bilang kapalit ng aking ina. Siya ang unang pumasok sa bahay ng aking naging amo. Nang kinailangan na ng nanay ko na bumalik ng Leyte, ipinasok niya ako sa agency at ako na ang pumalit sa kanya sa bahay na pinapasukan niya. Bukod sa mga gawaing bahay, trabaho kong magyaya din sa mga anak ng aking amo. Inahatid at sinusundo ko sila sa eskwelahan. Hindi naman sana ganon kahirap ang mga kailangan kong gawin kung wala lang sanang asungot na laging nanggugulo sa akin. Doon ko nakilala si Ryan, 22 years old na siya noon. Siya naman ang driver at parang kanang kamay ng aming among lalaki, si Sir Ricky. Bago ako nakilala na niya ang aking ina kaya naman feeling close na siya kaagad sa akin noon. Sa totoo lang ay unang kita ko pa lamang sa kanya noon ay hindi ko na gusto ang hilatsya ng mukha niya. Napreskuhan din ako sa kanya kaya ayoko talaga siyang nakikita at lalong ayoko siyang nakakausap. Pero dahil magkasama kami sa trabaho, wala akong magawa. Tuwing ihahatid at susunduin ko noon ang mga alaga ko sa eskwelahan nila. Wala akong naging choice kundi ang magtiis sa presensya niya. Kung ako lang ang masusunod, ayoko. Lalo pang tumindi ang inis ko sa kanya nang magsimula itong manligaw sa akin. Halos magtago ako dati sa tuwing makikita ko siya.
Kumukulo talaga ang dugo ko sa kanya, Papa Dudut. Good morning, Miss Beautiful. Anong kinaganda ng umaga kung mukha mo naman ang nakikita ko? Sungit naman. May dalaw ka ba? Kahit wala akong dalaw, makita pa lang kita, kumukulo na yung dugo ko. Ikaw talaga. Mahal mo na ako, no? Ano ba pinagsasabi mo? Gusto mo bang maligo? Kung sa'yo ko kaya itutok tong hose na pinandidilig ko para tubuan ka naman ng hiya. Grabe. Mukhang matindi na yung pagmamahal mo sa akin, ah. Matindi talaga yung kapal ng mukha mo, no? Di ba sabi nila, the more you hate, the more you love. Sabi lang nila yun. Hindi yun para sa ating dalawa. Ito naman, pakipot pa eh. Alam mo yung sa atin, walang love, puro hate lang. Kaya pwede ba tigilan mo na ako? Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha ang matamis mong oo. Kung may makukuha ka man sa akin, siguro malutong na mag-asawang sampal. Wow! Ikaw naman naliligaw pa lang ako. Pag-aasawa na agad ang nasa isip mo. Ikaw ah. Grabe, ang kapal talaga ng mukha mo. Alam mo, kahit malayo ako sa'yo, ayan ramdam na ramdam ko dito sa kinatatayuan kong mukha mo. Kaloka. O kita mo na? Kahit malayo ako, ramdam mo ako. Ibig sabihin, mahal mo na rin talaga ako. Humanap ka na lang ng kausap mo. Mas mabuti pa tong mga halaman eh. Mas matinong kausap kesa sa'yo. Hindi ako lalayo sa'yo para di mo ako mamiss. Yak! Kadiri ka! Eto namang si Mario, paganyan-ganyan pa eh. Akala mo ba hindi ko nakita kanina? Anong nakita mo? Manya ka talaga. Oh, manyak agad. Ikaw ah, ano bang nasa isip mo na nakita ko? Ano bang sinasabi mo kasi na nakita mo? Nakita kita kanina. Muntik ka pang malaglag sa hagdan nung nakita mo na parating na ako. Nakatitig ka kasi sa akin eh. Alam mo, nasuka ko. Nilunok ko lang. Grabe talaga yung kakapalan ng mukha mo. Woo! Hindi ko kinakaya. Kayanin mo, dahil hindi ako titigil. Wala ka mapapala. Tsaka nangako ko sa nanay mo. Nangako ka sa nanay ko na ano? Anong kalokohan na naman yan? Seryoso! Bago umalis dito nanay mo, ibinilin ka niya sa akin. Alagaan daw kita at huwag pababayaan. Napakagaling mo talagang gumawa ng kwento, no? Uy, seryoso ako dun ha. Sinabi talaga yun ng nanay mo. Kaya naman, I knew I love you before I met you. Yak! Kadiri ka talaga! May isang salita ako kaya huwag kang mag-alala. Poprotektahan kita. Mukhang mas kailangan ko ng protection laban sa'yo. Grabe, ang harsh mo naman. Totoo naman ah. Sa gwapo kong to, mukha ba akong gagawa ng masama? Hindi mo lang alam kung ilang babae nag-aagawan sa akin, mahalin ko lang sila. Di dun ka na lang sa kanila. Huwag na akong guluhin mo, please lang. Kahit ano pang sabihin mo, hindi ako lalayo sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Marie, hayaan mo na lang ako na mahalin ka. Wala ka namang ibang kailangan gawin eh. Tatanggapin mo lang. Ayoko nga tanggapin. Bakit ba hindi mo maintindihan yun? Hindi ako pinalaking duwag ng mga magulang ko, kaya hindi ako basta-basta sumusuko. Paminsan-minsan, kailangan din nating harapin yung katotohanan. Sa ngayon, baka hindi mo pa ako gusto. Basta ako, ang alam ko lang. Hindi mo alam. Hindi mo alam na rinding-rindi na ako sa'yo. Please lang, tumigil ka na nga. Ako na ang nagsasabi sa'yo. Balang araw, mamahalin mo rin ako. Ako na rin ang nagsasabi sa'yo, balang araw mapapagod ka rin. Patutunayan ko sa'yo na hindi mangyayari yun. Bahala ka sa buhay mo. Oo naman, bahala talaga ako sa buhay ko. Kung gusto mo, ako na rin bahala sa buhay mo. Madali akong kausap. Love you. Nang panahon na yon, kung meron man siguro akong kinaiinisan na tao sa mundo, si Ryan na yon. Sobra-sobra talaga ang kapal ng mukha at kapreskuhan niya. Kahit na ilang ulit ko nang sinabing hindi ko siya gusto, hindi niya tinatanggap. Araw-araw niya akong binubwisit noon. Kahit nasaan ako, nakabuntot siya.
Kung tutuusin ay may itsura rin naman talaga si Ryan. Medyo matipuno rin ang pangangatawan nito. Kaya nga siguro marami talagang nahuhumaling na babae sa kanya. Pero wala naman akong pakialam. Kahit sino pa ang mahumaling sa kanya ay ayos lang. Mas matutuwa pa ako kung mahuhumaling na lang din siya sa iba. Para naman maging mapayapa na ang buhay ko. Sa sobrang kulit niya ay naapektuhan na ang trabaho naming dalawa. Dahil lagi siyang nakabuntod sa akin, madalas tuloy na hindi siya mahagilap ni Sir Ricky. Wala pa namang ibang gustong empleyado na utusan o pagkatiwalaan si Sir, lalo na sa mga importanteng ganap niya kundi si Ryan lamang. Pero madalas itong sumama sa akin. Naging madalas na rin tuloy na umiinit ang ulo ni Sir. At kapag mainit ang ulo ni Sir dati, nadadamay ang lahat. Kaya naman lalo lang nadagdagan ang inis ko kay Ryan hanggang sa dumating na nga ang kinakatakot ko. Sa halip na si Ryan, ako na ang napagbuntungan ng galit ni Sir Ricky. Marie! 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 Yes sir, ano po yun? Nasaan si Ryan? Hindi ko po alam sir. Hindi mo alam? Hindi po sir. Ang sabi sa akin kasama mo. Isinama mo na naman daw. Naku, hindi po sir, hindi po kami magkasama. Anak ng tokwa, may importanteng lakad pa naman ako. Saan na naman nagsusuot yun? Gusto niyo po ba hanapin ko? Wag na. Sir, baka po nandyan lang yun. Alam mo kasi, nagmamaang-maangan ka pa eh. Ha? Sir? Akala nyo ba hindi ko halata? Ano po yun sir? Matagal ko nang napapansin. Hindi lang ako umiimik. Kayong dalawa ni Ryan. Ano kami ni Ryan? Nagliligawan kayo kaya hindi nyo na nagagawa ng maayos ang mga trabaho nyo. Naku, hindi po sir hindi po ganun yun. Bago ka dumating, napakasipag niyang si Ryan. Lahat ng pinapagawa ko dyan, nagagawa niyang mabuti. Pero simula nang dumating ka, wala na siyang natatrabahong matino. Sir, lagi ko naman po siyang sinasabihan eh. Akala mo ba hindi ko alam? Lagi mo siyang sinasama kahit saan ka magpunta. Kaya hindi na siya makapag-focus sa mga trabaho niya. Hindi ko po siya sinasama sir. Siya po yung laging bumubuntot sa akin kahit na lagi ko po siyang itinataboy. Akala ko pa naman katulad ka ng nanay mo na masipag magtrabaho. Sir, nagtatrabaho po ako ng mabuti. Sinisipagan ko po talaga ng husto. Sinisipagan? Puro paglalandi nga ang ginagawa mo. Wala naman pong ganyanan, sir. Bakit? Hindi ba totoo? Imbis na gumawa ng mga kailangang gawin, nakikipagligawan ka. Pati si Ryan, nadamay mo pa. Sir, kahit po kanino niyo pa itanong sa mga tao rito, si Ryan po talaga yung nanggugulo sa akin. Siya ho yung sunod na sunod sa akin, sir. Puro ka dahilan. Sumasobra na ho yata kayo, sir. Parang inuhusgahan niyo naman yung pagkatao ko. Aba, sumasagot ka pa? Galit ka ba? Hindi naman ho sa ganon, sir. Pero sana naman po, alamin niyo po muna kung ano yung totoo. Sinasabi mo bang sinungaling ako? Ang akin lang naman ho. Sana wag naman po puro akong nakikita niyong may kasalanan. Kung gusto niyo, si Ryan na lang pong tanungin ninyo. At inuutusan mo pa ako ngayon? Ang hirap niyo naman kausap, sir eh. Parang yung paborito niyong empleyado. At nagbibintang ka pa ngayon na may paborito ako. Totoo naman po, sir eh. Kahit na siya yung mali, siya pa rin yung pinagtatanggol ninyo. Ganon. Pasensya na po kayo, sir. Pero nagsasabi lang naman po ako ng totoo eh. Okay, sige. Magsasabi na rin ako sa'yo ngayon ng totoo. Matagal na kitang gustong sisantihin. Sir, huwag naman pong ganun. Simulan mo na mag-impake ng mga gamit mo. Ibabalik na kita sa agency na pinanggalingan mo. Sir, sorry na po. Huwag niyo naman akong tanggalin sa trabaho, sir. Kanina lang, galing-galing mong sumagot ah. Ano nangyari? Sir, sorry na po talaga. Kailangan ko po tong trabaho na to. Sir! Sige na, iligpit mo na lahat ng gamit mo. Ayaw ko nang makita yung pagmumukha mo pag uwi ko. Umiiyak ako habang nagliligpit ng mga gamit ko noon. Umiiyak ako dahil sa inis at galit ko kay Ryan. Dahil sa kakulitan niya ay nadamay na pati ang trabaho ko. Sobrang nakakainis lang dahil ako pa ang nawala ng trabaho. Samantalang siya itong nanggugulo at sunod ng sunod sa akin. Nainis ako dahil hindi man lang nakita ng boss namin kung gaano ko pinagbuti
ang mga trabaho ko. Kailangan ko ang trabahong yon para may maipadala ko sa pamilya namin noon sa Leyte. Pero dahil sa nakakainis na Ryan na yon, napabalik pa ako ng agency. Naiyak patuloy ako lalo hanggang sa natapos akong magligpit ng mga gamit ko. Hirap na hirap akong umalis sa bahay nila Sir Ricky at hindi ko matanggap ang sitwasyon. Wala na ako nagawa kundi ang bumalik na nga sa agency at kumulo talaga ang dugo ko kay Ryan. Kaya kahit papaano ay masaya na rin akong hindi ko na siya makikitang muli. Naiisip ko pa lamang ang makapal niyang pagmumukha ay nanggigigil na ako. Pakiramdam ko noon ay masasampal ko lamang siya kapag nagkita pa kami ulit. Ang hirap na wala akong maipadala noon sa amin. Ang tanging magagawa ko lamang ay maghintay. Ang tanging nagawa ko ay maghintay sa susunod na bahay na pagdadalhan sa akin ng agency. Itinuring ko na lang din yung pansamantalang pahinga. Naisip ko na kapag may naka-assign ng bahay sa akin, kailangan ko nang kumayod ulit ng mabuti. Inabot din papadudot ng halos 1 buwan ang paghihintay ko ng bagong bahay na mapupuntahan ko. At ang rule sa agency kapag wala pang naka-assign sa iyo ay bawal lumabas at gumala-gala kung saan-saan. Madalas ay nasa loob lamang kami ng staff house. Nakakalabas lang kami dati kapag may iniuutos sa amin o kapag may importante kaming bibilhin. Nakakainip din ang maghintay lalo na at wala kang kinikita noon. Buti na lamang habang naghihintay ay sinagot naman ng agency ang tirahan at pagkain namin. Kaya ayos na rin. Hindi ka nga lang po pwedeng sumideline noon. Kailangan talagang maghintay sa bagong papasukan. Yon ang sinabi sa amin. Hindi ko alam na simula pala nang umalis ako kina Sir Ricky ay hinahanap na ako ni Ryan. Walang nakakaalam sa kanila noon kung nasaan ang agency namin. Kaya naman nagpatulong pa ito sa mga kaibigan niya upang magtanong-tanong. Hinanap niya ako dahil hindi niya rin matanggap na pinaalis ako sa trabaho. Nagulat na lamang ako nang minsang inutusan kaming lumabas para bumili ng mga kailangan sa staff house. May lumapit sa akin at nagtanong kung ako ba si Marie. Nung una natakot ako dahil hindi ko naman siya kilala. Pero nang bagitin niya ang pangalan ni Ryan ay kumulo na naman ang dugo ko. Matagal na raw akong hinahanap noon ni Ryan. Nang sabihin niya yon ay nagmadali na akong tumalikod sa kanya. Ayaw ko na siyang makita at nakampante naman akong hindi ko siya makakakrus ng landas dahil kahit malaman pa niya kung nasaan ako, hindi siya basta-bastang makakapasok sa staff house dahil mahigpit ang mga bantay doon. Pero nagkamali ako. Hi Marie! Oh, anong ginagawa mo dito? Eto, kinukumusta ka? Tagal din kitang hinahanap ha. Paano ka ba nakapasok dito? Bawal ang outsider dito ah. Kuyang guard! Kuyang guard! Uy, huwag ka May nakapasok sumigaw. dito! Sayang boses mo. Paano ka nga nakapasok? Friendship na kami ni Kuya Guard eh. Sanggang dikit na kami. Ah, ganun. Kala mo maniniwala ako sa'yo. Kuyang guard! May outsider dito! Ako na nagsasabi sa'yo. Hindi ka maririnig ni Kuya Guard kasi nga busy siyang kinakain yung pasalubong ko sa kanya. Ano ba kasi ginagawa mo dito? Eto naman, di mo ba ako na-miss? Mismo mukha mo? Grabe naman. Alam mo, kahit nagsusungit ka na, lalo ka pang gumaganda. Alam mo, kung ako sa'yo, umalis ka na bago ko pahampasin yung makapal na pagmumukha mo. Ay, na-miss ko yung pang-aaway mo sa akin, promise. Hindi ka ba talaga aalis? Uy, sige lang. Aalis din naman ako eh, pero pwede bang mag-usap muna tayo? Ano ba bang gusto mong pag-usapan natin? Kung paano ako pinalaya si Sir Ricky dahil sa'yo? Ayun nga, Marie. Ihingi sana ako ng tawad sa'yo. Ako naman talaga ang may kasalanan nun. Buti naman alam mo. Kaya nga nagsusuri na ako. Hindi ko naman alam na gagawin ni Sir yun eh. Masaya ka na ba? Nawala na ako ng trabaho dahil sa'yo. Kaya nga nandito ako eh. Kinain ako ng konsensya ko. Sorry talaga, Marie. May magagawa pa ba yung sorry mo? Ibabalik ba sa akin yung trabaho ko?
Maniwala ka, sinubukan ko namang kumbinsihin si Sir eh. Kaya lang, Kaya lang, mas mabuti pa para sa kanya na ako na lang ang mawala kesa sa'yo. sorry na talaga. Hayaan mong makabawi ko sa'yo. O paano ka babawi, ha? Sige nga. Eto, mukhang ipapahamak mo na naman ako. Basta balang araw, makakabawi rin ako sa'yo. Wala nang balang araw. Wala nang balang araw? Ikaw ha? Gusto mo ata ngayon na ako bumawi. Pumapara ka sa akin ha. Alam mo, umalis ka na nga. Baka mapahamak na naman ako dahil sa'yo eh. Marie, baka naman pwede mo na ako pagbigyan. Pagbigyan na ano? Tayo. Baka naman pwede mo nang pagbigyan tayo. Tatlo ba puyo mo? Napakakulit mo eh. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi kita basta-basta na lang tatantanan. Kaya nga kahit na sobrang hirap, hinanap talaga kita eh. Parang kasalanan ko pa na nahirapan ka. Sige na kasi. Hayaan mo na akong kilalanin ka pa. Kahit kaibigan lang. Bahala ka sa buhay mo. Sa ayaw at sa gusto mo, lagi na kitang bibisitahin dito ah. Hindi ko pa rin nakakalimutan yung pangako ko sa nanay mo. Eh di si mama na lang ang guluhin mo, wag na ako. Alam mo, ang ganda-ganda mo talaga kahit nagsusungit ka. Love you. Para akong nakipag-usap sa bato. Kahit na anong sabi ko na tigilan na niya ako ay hindi nakinig si Ryan. Paulit-ulit siyang nagpupunta sa staff house para bisitahin ako at kung ano-anong mga panunuhol ang ginagawa niya sa guard para lamang papasukin siya. Pero hindi nagbago ang nararamdaman ko. Naiinis pa rin ako sa kanya kaya naging masaya ako nang ma-assign na ako sa bago kong amo. Hindi na niya ako mapupuntahan ulit, yon ang naisip ko. Sa wakas ay hindi ko na siya kailangang makita pa at nagdulot yon ng ngiti sa aking mga labi. Nang nagpunta na ako sa bagong bahay na papasukan ko ay may kakaibang pakiramdam sa akin. Nadagdagan pa yon nang kausapin ako ng babaeng papalitan ko sa bahay na yon. Buntis siya at bago umalis ay inabutan niya ako ng pera. Pamasahe ko raw yun kung sakaling gusto ko nang umalis. Yon ang sinabi niya. Kinabahan ako bigla at parang gusto kong umatras noon pero wala na akong magawa. Nandun na ako. Nang makausap ko ang bago kong amo ay naibsan ang kaba ko. Mababait naman sila. Ang problema lang ay laging umaalis noon ang mag-asawa dahil mga negosyante. Lagi silang may mga pinupuntahan. Ang madalas na iiwan noon ay yung nag-iisang anak nilang lalaki. Sa kanya hindi naging maganda ang kutob ko. Kapag walang mga magulang niya dati, lagi siyang nag-iimbita ng mga kaibigan at nag-iinuman. Nung una ay ayos lang sa akin. Hindi naman ako nito pinapakialaman. Ngunit naging matindi ang takot ko nang pumunta ito sa kwarto ko na lasing na lasing. Mapula pa ang mga mata nito at tinignan ako mula ulo hanggang paa. Nagpunta siya sa kwarto ko para sabihing ipagluto ko sila ng mga kasama niya. Umuo na lamang ako sa kanya pero pag-alis niya. Agad kong niligpit ang mga gamit ko. Hindi talaga maganda ang kutob ko sa sitwasyon na yon. Dahil busy silang nagiinuman noon ay dahan-dahan akong umalis at lumabas na sa bahay na yon. Naalala ko yung naging bilin ng babaeng pinalitan ko. Buti na lamang at may iniwan siya sa aking pera. Kaya naman sa 10 oras ng gabi ay umalis na ako nang hindi alam kung saan pupunta at hindi nagpaalam pa. Ayaw ko na rin bumalik sa agency noon. Siguradong mapaparusahan ako dahil sa ginawa kong pagtakas. Wala rin talaga akong kakilala sa Maynila noon. Hindi ko rin alam kung bakit pero natagpuan ko na lamang ang sarili ko kung saan nakatira si Ryan. Sino ba yung naghahanap sa akin ng ganitong oras? Marie? Oo, ako to. Nananaginip ba ako? Ikaw ba talaga yan? Gusto mo sampalin kita para magising ka? Oh, kalma lang. Ikaw nga yan. Ang tapang eh. Kainis talaga oh. Bakit pa kasi ako nandito? Bakit nga ba? Okay ka lang ba? Tsaka ba't parang may dala kang bag? Magtatanan na ba tayo? Parang gago naman to eh. Anong magtatanan? Ang dami-dami mong sinabi. Nakakairita ka.
Ano nga nangyayari? Teka, tumakas ka ano? Di ba sabi mo, babawi ka sa akin? Babawi? Oh, may amnesia ka na? Nalimutan mo na bang may atraso ka pa sa akin? Ikaw ang dahilan kaya ako nawala ng trabaho. Ang ayos-ayos na sana ng kalagayan ko doon kina si Ricky eh. Oh, relax ka lang. Hindi ko naman nakakalimutan yun. Kasalanan mo to. Muntik pa ako mapahamak dahil sa'yo. Bakit ka nga muntik mapahamak? May nangyari bang masama sa'yo doon sa bahay na pinasukan mo? Anong ginawa nila sa'yo? Wala, pero muntik na. Mga siraulo yung mga yun ah. Anong ang ginawa nila sa'yo? Sabihin mo, re-resbakan ko. Reresbakan mo talaga? Oo naman. Basta para sa'yo lahat babanggain. Lahat gagawin ko. Lahat talaga gagawin mo para sa akin? Oo. Di ba nga hinanap pa O kita? edi, hanapan mo ako ng trabaho. Trabaho? Hindi ka na ba bibigyan ng agency ng bagong bahay na mapapasukan? Ayoko na bumalik doon. Sigurado mapapagalitan ako dahil tumakas ako sa bahay kung saan huli nila akong pinadala. Ganun ba? May mga kakilala ka pa ba rito sa Manila? Gusto mo bang ihatid muna kita sa kanila? Wala akong ibang kakilala dito. Sa kasamaang palad, ikaw lang. Talaga? Wala ka bang ibang kaibigan maliban sa akin? Tingin mo ba pupuntahan kita kung meron? Aba, malay ko ba kung namimiss mo lang ako? Tapos pumaparaan ka lang para makita ako. Ay, ang kapal talaga ng mukha mo. Heto naman, nainit agad ang ulo. Nakakairita ka kasi. Hindi naman sana ako aabot sa ganito kung hindi dahil sa'yo. Nagsorry na nga ako, di ba? May nagawa bang sorry mo? Muntik pa ako mapahamak dun sa bahay na yun. Makakapagpadala ba ako ng pera sa pamilya ko dahil sa sorry mo? Sorry talaga, Marie. Di bale, tutulungan kita. Ano bang trabaho ang gusto mong pasukan? Kahit ano, basta legal. Marie, eto suggestion lang ha. Ayaw mo bang umuwi na lang muna sa inyo sa Leyte? Siguradong namimiss ka na rin ng pamilya mo ron. Ayoko. Ayoko umuwi sa amin ng ganito, no? Anong sasabihin ko sa kanila? Gusto mo samahan kita? Pakilala mo na ako sa kanila. Puro ka naman kalokohan eh. Pwede ba magseryoso ka naman? Seryoso naman ako sa'yo ha. Ikaw lang tong ayaw maniwala eh. Ang kailangan ko ngayon, trabaho. Kaya please lang, kahit na ayoko sana, nakikiusap ako sa'yo na tulungan mo ko. Huwag kang mag-alala. Magpahinga ka muna ngayong gabi. Bukas na bukas din, sasamahan kita sa chewing ko. Sakto, naghahanap sila ng bagong tindera. O tara, pasok ka. Akin na yung bag mo. Nang gabing yon ay doon ako natulog kina Ryan. Kahit na sobrang ayaw ko ay nilunok ko ang pride ko dahil wala naman akong ibang kakilala maliban sa kanya. Kahit papaano ay nakita ko namang mabait din siya. Doon niya ako pinatulog sa kama niya samantalang siya naman ay sa may sahig. Hindi rin ako halos nakatulog at tumakbo sa isip ko ang mga nangyari. Buti na lang at mabilis akong nakapag-isip. Dahil kung hindi ay hindi ko na alam kung anong nangyari sa akin sa bahay na yon. Inisip ko rin yung sinabi ni Ryan, paano nga kaya kung umuwi na lamang ako sa amin? Pero kung umuwi ako roon, wala rin naman akong trabaho na mahanap doon at natakot ako para syempre sa kinabukasan ko. Hindi naman talaga madaling maghanap ng trabaho noon lalo na sa mga katulad kong walang natapos. Hindi ako nakapagtapos ng elementarya dahil mas pinili ko na magtrabaho. Buti na lamang at natuto akong magbasa at magsulat. Naging tulong na rin kapag nag-a-apply ako sa mga pinapasukan ko. Hindi naman mahina ang ulo ko pero sadyang may mga tulad ko na hindi pinalad sa buhay. Kapag patuloy akong pumasok sa eskwelahan, nakadagdag pa ako sa mga gastusin ng mga magulang ko. Pero na nagsimula na ako magtrabaho, mas nakatulong ako. Nadagdagan ang mga pambili namin ng pagkain at pangangailangan sa bahay. Nang gabing yon ay nakatulog ako na desididong makahanap ng bagong trabaho para makapagpadala na akong muli sa aking pamilya. Kinabukasan tulad ng sinabi ni Ryan, gumaya kami para pumunta sa isang tiyuhin niya. Sa totoo lang ay sumugal lang din ako sa pagsama ko sa kanya. Pero nang mga sandaling yon ay wala na akong ibang naiisip na paraan. Sa ayaw ko man at sa gusto. Si Ryan lang ang tanging kakilala ko noon sa Maynila. Nainis ako sa sarili ko kung bakit naman hindi ako masyadong nakipagkaibigan sa mga tao sa paligid ko.
Pero nandun na ako sa sitwasyon na yon at kailangan ko na lang harapin. Kaya kahit na hindi sigurado ay sumama na lamang ako noon kay Ryan. Bahala na. Naisip ko namang kaya ko siyang takbuhan kung sakali. Pero nakita ko naman nung gabi na natulog ako sa kanila na mabait naman si Ryan. Naisip kong baka nagkakamali lamang ako ng iniisip sa kanya. Nakarating kami ng Tondo, yun ang unang pagkakataon na nakarating ako doon. Napakalawak pala talaga ng Maynila. Napakaraming pasikot-sikot. Naisip ko na lamang bigla habang nagbabiyahe at lumalakad-lakad na kami na marami pala talaga akong hindi napupuntahan. Nang dumating kami sa sinasabi niyang bahay ng tiyong niya, nakita kong may bakery sa tabi ng bahay. Kaya naisip ko na tendera siguro ng bakery ang hinahanap ng tiyuhin niya. Sa akin naman noon kahit ano, kahit pansamantala lang muna basta may mapasukan ako at kumita kahit na papaano. Tiyong Kaloy? Tiyong Kaloy? O Ryan, ikaw pala yan. Tiyong Kaloy? Kumusta ho? Mabuti naman at napadalaw ka. Oh, may kasama ka pala magandang dalaga. Si Marie nga po pala. Magandang araw ho. Magandang araw din, Iha. O, tuloy kayo. Si Chang Edna ho. Nako, alam mo naman yun. Ando na sa palengke. Gumagayak na nga ako at susunod na rin ako ron. Buti ho pala naabutan pa namin kayo. Oo nga. Pero kailangan ko na sumunod doon at baka mapuruan na naman ako mamaya. Alam mo naman yung bunganga ng Tiyang Edna mo. Pero teka, kumain na ba kayo? Opo. Kanina pa ho. Ikaw Marie, gutom ka ba? Hindi. Ayos lang ho ako. Busog pa po. Tamang-tama. May natira pa sa niluto ng tiyang mo kanina. Kumain na muna kayo. Ayos lang ho, Chong. Kahit mamaya na po. Ano nga palang sadya nyo't napadpad kayo rito? Kasi Chong, makikiusap sana kami. Baka naman nangangailangan kayo ng dagdag na tindera. Tindera? Bakit? Papakiusap ko sana tong si Marie. Baka po pwede siyang pumasok na tindera sa inyo. Naku, tamang-tama. Naghahanap talaga kami ngayon ng tindera dahil umalis yung dati namin kasakasama. Yun, saktong-sakto ho pala yung dating namin. Marie, nasubukan mo na ba magtindera? Ay opo. Dati po ako naglalako ng mga kakanin sa amin. Ayun. Pero ayos lang ba sa'yo maging tindera sa palengke? Ay naku, wala akong problema. Kayang-kaya ko po. Chong, sinisiguro ko ho sa inyo. Masipag po yang si Marie. Talagang maaasahan po. Hindi ka ba maselan, Iha? Karne, isda at mga gulay ang ititinda. Malansaro sa pwesto namin sa palengke. Wala pong problema. Sanay na sanay po ako magtrabaho. Mabuti naman pala kung ganon. Maraming salamat po talaga, Chong Kaloy. Mabuti pa, sumama ka na sa akin sa palengke para maipakilala na kita kay Tiyang Edna mo. Chong, may isa pa sana kaming papakiusap sa inyo eh. Babalik ka na ba kagad? Yun ang hindi pwede. Ay, naku, hindi po. Nagbibiro lang ako. Parang seryoso nyo naman kasi masyado. Ano ba yun? Bale, Chong, malayo po kasi yung tinutuluyan ko rito. Makikiusap po sana kami na kung pwede, dito na rin po muna tumuloy si Maria habang nagtatrabaho sa inyo. Oo nga po, kahit po ikaltas nyo na lang po sa sweldo ko. Ayun lang ba? Walang problema. May nakalaan talaga kaming kwarto para sa mga kinukuha naming tindera. Ay wow! Maraming salamat po. Kaya mo bang gumising ng sobrang aga? Kayang-kaya po. Kailangan kasi gumayak ng sobrang aga sa palengke. Kaya rin talaga kami naglaan ng kwarto dito para sa mga tindera namin para sabay-sabay kaming pupunta sa palengke at makatipid na rin sa oras. Wala pong problema. Kayang-kaya ko po yun. Mabuti naman kung ganon. Handang-handa ka na pala. Kaya ba may dala ka ng bag? Opo, talaga pong desidido po ako makahanap ng trabaho. Mukhang masipag ka naman at mabait. Opo, Chong, masipag po talaga yan. May kasungitan nga lang. Huwag po kayo maniwala dyan. Hindi naman po talaga ako masungit. Naku, ang mabuti pa. Kumain na muna kayo tapos sabay-sabay na tayo pumunta sa palengke para makilala ka na ni Edna. Kung gusto niyo po, pwede na po ako magsimula ngayon. Mukhang maganda yung naisip mo para hindi na rin ako laging inaaway ni Edna. Teka lang,
Kanina pa tayo magkakausap pero hindi ko pa pala na itatanong. Magkaano-ano ba kayo ni Ryan? Asawa ko ho siya, Chong Kaloy. Asawa? Tumaas na naman ata ang dugo ko sa ulo nang marinig ko ang sinabi ni Ryan. Napailing na lamang ako. Kahit kailan talaga ay napakakapal na mukha niya. Hindi na ako nakapagsalita nang sabihin niya yon. Nahiya na rin ako sa Chong Kaloy niya kaya napangiti na lamang ako. Pero sa loob ko noon ay gustong gusto ko na siyang hambalusin ng unang bagay na mahawakan ko. Naisip ko na lamang na kailangan ko ang trabahong yon. Nakisakay na lang muna ako sa pantasya ni Ryan. Pero sasabihin ko rin ang totoo sa Chong at Chang niya. Noong araw na yon ay nagsimula na ako kaagad ng trabaho sa palengke. Isinama kami ni Chong Kaloy nang pumunta siya. Nagpaalam na rin si Ryan sa kanila nang maihatid niya kami sa palengke. Naging mabait naman ang Chong Kaloy at Chang Edna ni Ryan sa akin. At masisipag din sila. Wala silang naging anak kaya naman ibinuhos na lamang nila ang oras sa pagtatrabaho. May 2 pwesto sila noon sa palengke. Isang pwesto para sa mga karne at isda at isang pwesto para sa mga gulay. Napakaaga rin nila kung maghanda noon, mga 3:00 pa lang ng umaga noon ay kailangan ng mag-ayos ng mga paninda. Dahil kahit ganoon pala kaaga, may mga namimili na noon. Wala naman akong naging problema dahil sanay ang katawan ko na kumilos-kilos. Nakasundo ko rin sina Chong Kaloy at Chang Edna at kung minsan nga ay parang anak na ang turing nila sa akin na kinatuwa ko naman. Tuwing day off noon ni Ryan, bumibisita siya sa amin. Hindi pa rin ito natigil sa pangungulit at pambobola niya. Ikaw ba si Marie? Ako nga, Suke. Anong hanap nila? Pwede ba tayo mag-usap? Bibili ka ba? Pili ka lang. Mura lang yung mga tinda namin. Wala akong pakialam sa mga tinda mo. Kailangan kitang makausap. Ay, sino ka ba? Bakit ka ba nanggugulo? Kung ayaw mo may skandalo rito, kausapin mo ako. Oh, eto, kinakausap na kita. Ano bang kailangan mo? Bakit nanggugulo ka sa oras ng trabaho ko? Ikaw ang nanggugulo sa amin. Teka nga lang. Chong Kaloy, alis lang ako sandali ha. O ano ba yun? Sa palengke ka pala nagtatrabaho? Sino ka ba? Ano bang problema mo? Ako lang naman ang girlfriend ng lalaking nilalandi mo. Nilalandi ko? Sino? Aba, maang-maangang ka pa? Layo mo si Ryan. Si Ryan? Oo, si Ryan. Girlfriend ako ni Ryan. O pakialam ko. So wala kang pakialam kahit na may karelasyon na siya? Wala akong pakialam sa inyong dalawa. Akala mo hindi ko alam na pinupuntahan kanya lagi rito? Bakit akong sinusugod mo? Hindi ba dapat siya yung kausapin mo? Hindi naman siya pupunta rito kung hindi mo siya pinapapunta. Hoy, hindi ko siya pinapapunta dito ha. Sinungaling ka! Ako pa ang sinungaling? Bakit kasi hindi siyang tanungin mo? Ilang ulit ko na siyang tinataboy. Siya lang naman yung punta ng punta dito. Kala ko naman kung ang itsura mo. Lolokohin lang ako ni Ryan dun pa sa malansa. Sa totoo lang, mas malansa ka pa sa mga isdang tinda namin. Binabalaan kita ha. Layuan mo na si Ryan. Alam mo, wag mo sa akin sabihin yan. Kung gusto mo, itali mo sa bewang mo yung boyfriend mo nang hindi makawala. Ikaw ba talaga matapang ha? Totoo pala talaga yung sinasabi nila. Kung sino pa ang kabit, siya pa ang malakas ang loob. Uulitin ko lang ha, hindi ako kabet. Kahit kailan hindi ko pinatulan si Ryan. At isa pa, hindi ko nga alam na may girlfriend pala siya eh. Di mo alam kaya nakipaglandian ka. Ay bahala ka sa gusto mong paniwalaan. Pero kung ako sa'yo, kung may awa ka sa sarili mo, hiwalayan mo na siya kung alam mong niloloko ka na pala. Hiwalayan ko para magsama kayo ng tuluyan? Yuck! Ewan ko sa'yo. Kung ayaw mo maniwala sa akin, di bahala ka. Pero sana lang, huwag mo nang idamay ang trabaho ko. Huwag ka namang gulo dito. Sinasabi ko sa'yo hindi ko hahayaan na maging masaya kayo. Muli ay nakaramdam na naman ako ng matinding inis at galit kay Ryan simula nang makilala ko siya.
ay lagi na lang akong inaaway noon ng kung sino-sino. Ang gusto ko lang naman sana makapagtrabaho ng maayos at kumita ng perang maipadadala ko sa pamilya ko. Nahiya ako kina Chong Kaloy at Chang Edna sa nangyari, pero dahil mababait sila, hindi naman ako napagalitan. Naintindihan nila ang sitwasyon dahil din sa nangyari, nalaman nila ang totoo na hindi naman talaga kami mag-asawa ni Ryan. Ipinaliwanag ko sa kanila kung ano talaga ang nangyari. Nang malaman nila ang totoo ay hinayaan pa rin nila akong magpatuloy sa pagtatrabaho sa kanila bilang tindera. Pero aaminin ko, Papa Dudut, kahit na ayoko, naapektuhan ako sa sinabi ng babaeng nagpakilalang girlfriend ni Ryan. Hindi ko alam kung nasaktan ba ako o nainis lang ako dahil hindi ko alam na may girlfriend pala siya. Nung bago kasi mangyari yung pagkumpronta sa akin nung girlfriend ni Ryan, kahit papaano ay humupa na ang inis ko sa kanya. Nagpapasalamat din naman ako sa kanya dahil kaya ako may trabaho ay dahil sa kanya. Nang mga nakaraang araw na bumisita siya, naging magkaibigan na kami paunti-unti. Pero nang sugurin ako ng babae niya, ayoko na naman siyang makita. Hindi ko rin talaga maintindihan noon kung ano ba talaga ang nararamdaman ko. Lalo pa akong nainis dahil pakaramdam ko tuloy, pinaglaruan niya lamang ang damdamin ko. Ilang buwan din ang nakalipas at nagpatuloy pa rin akong nagtrabaho bilang tendera sa palengke kasama nila Chong Kaloy at Chang Edna. Hindi na ako binalikan ulit ng babae ni Ryan. Simula rin kasi nang sugurin ako ng babaeng yun ay hindi na ako nakipag-usap kay Ryan. Kahit lagi siyang bumibisita noon ay hindi ko siya hinaharap. Ayoko nang madamay pa sa kahit na anong gulo na may kinalaman sa kanya. At dahil nga sa hindi ko naman siya kinakausap pa ay huminto na lamang din siyang bumisita sa akin. Pero aaminin ko na may kaunting pagkadismaya akong naramdaman kapag alam kong day off niya noon at hindi siya dumarating. Nahirapan man akong aminin sa sarili ko, pero ang totoo, may tuwa at lungkot sa akin at naging masaya ako dahil alam kong sa wakas, payapa na ang buhay noong tinigilan na niya ako. Pero nakaramdam din ako ng lungkot dahil na-miss ko ang kakulitan ni Ryan. Nung hindi ko na siya nakikita, doon ko napagtanto na paunti-unti pala ay nahuhulog na ako sa kanya. Pero nagpasalamat ako na habang maaga pa, habang hindi pa ganon kalalim ang nararamdaman ko ay tumigil na siya. Yon ang inakala ko. Isang araw ay muling dumating si Ryan. Muling nagparamdam. Ayoko pa rin kausapin siya noon, kaya si Chong Kaloy na ang humarap sa kanya. Ayaw ka talagang kausapin eh. Ganun ho ba? Sige ho, Chong. Balik na lang ho ako. Teka lang Ryan, baka gusto mo muna magkape bago umalis. Hindi na ho. Ayos lang po ako. Pero gusto sana kita kausapin sandali. May sasabihin ho ba kayo, Chong? May mga itatanong lang naman ako sa'yo. Sige ho. Ano po ba yung itatanong nyo? Ano ba talagang intensyon mo kay Marie? Chong, mahal ko po talaga si Marie. Pero bakit kasi nagsinungaling ka? Una sa amin, sinabi mo sa amin ng tiyang mo na asawa mo siya. Pangalawa kay Marie, nanligaw ka sa kanya may girlfriend ka na pala. Una po sa lahat, gusto ko po munang humingi ng tawad sa inyo ni Chang Edna. Nagsinungaling po ako. Naisip ko lang ho kasi noong mga oras na yun na baka mas tanggapin niyo si Marie kung sasabihin ko na asawa ko siya eh. At doon naman po sa babae na sumugod kay Marie na nagpanggap na girlfriend ko, hindi po totoo yun. Bakit galit na sumugod kay Marie? Ayun nga ho, Chong. Hindi ko rin alam kung bakit naisip niya na girlfriend ko pa siya. Hindi naman po talaga. Sino ba yun? Ang totoo po, Chong Kaloy, naging girlfriend ko po siya noon. Nabuntis ko siya pero nakunan po. Matapos po niya makunan, di nagtagal, naghiwalay na rin kami. Matagal-tagal na rin po kaming hiwalay. Pero nitong nakaraan, nakikipagbalikan siya. Pero ayaw mo na. Ganun nga po, Chong. Dapat nilinaw mo sa kanya na ayaw mo na. Chong, ilang beses ko na pong nilinaw yun sa kanya na wala talaga kaming pag-asang magkabalikan. Pero makulit po talaga eh. Hindi mo rin naman masisisi si Marie
kung ayaw niya nang humarap sa'yo pagkatapos na nangyari. Alam ko naman ho yun. Pero Chong, seryoso po talaga ako kay Marie. Pinagsabihan ko na rin po si Myrna. Nilinaw ko po sa kanya na wala talagang pwedeng mamagitan sa amin. Tsaka dapat tumigil na siya. Kaya sigurado po ako na hindi naguguluhin ni Myrna si Marie. Dapat lang. Mabait na bata si Marie. Masipag at talagang maalaga lalo na sa pamilya niya. Kaya kung sasaktan mo siya, magagalit din ako sa'yo, Ryan. Chong, aaminin ko po. Noon talagang may pagkaloko-loko ako. Marami rin po ako naging babae. Pero simula po nung makilala ko si Marie, nagbago na ako. Anong plano mo ngayon? Hindi po ako susuko. Kaya nga po patuloy ako nagsisikap para makita niya na totoo po yung nararamdaman ko para sa kanya. Dahil pamangkin at mahal kita, payong lalaki sa lalaki lang. Kung talagang mahal mo si Marie, patunayan mo sa kanya. Kung talagang desidido ka sa kanya, huwag kang mapagod. Kaya ho ba naging kayo ni Chang Edna? Kasi hindi kayo napagod? Oo, hindi ko talaga siya tinigilan hanggat hindi niya ako sinasagot. Ang tagal kong hinintay ang oo niya kaya naman talagang iningatan ko. Sa inyo ho pala ako nagmana ng kakulitan eh. Basta Ryan, botong-boto rin naman kami kay Marie para sa'yo. Pero kung sasaktan mo lang siya, huwag mo na siyang guluhin. Hindi ho, Chong. Seryoso po talaga ako kay Marie. Siya na po yung babaeng gusto kong makasama habang buhay. Kung talagang seryoso ka, kailangan mong paghirapan ang oo niya. Huwag kayong mag-alala, Chong Kaloy. Handa po akong mahirapan. Siguraduhin mo lang. Dahil kami talaga ng Chang Edna mo ang unang magagalit sa'yo. Parang anak na rin namin si Marie. Basta, Chong, hindi po ako susuko. Hanggang sa mahalin na rin ako ni Marie. Aba, mana ata ako sa inyo. Pagbutihin mo. Magsikap ka mabuti para may pakita mong karapat-dapat ka rin sa kanya. Tatandaan ko ho yan, Chong. O siya, lumalalim na ang gabi. Baka maubusan ka ng sasakyan pa uwi. Sige ho, mauna na ho ako. Mag-iingat ka ha. Opo, Chong. Salamat. Kayo na rin po muna ang bahala kay Marie. Huwag ka mag-alala. Ligtas siya rito. Narinig ko ang buong usapan nila Chong Kaloy at Ryan. Narinig ko ang lahat dahil nasa kabilang kwarto lamang ako. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman sa mga napakinggan ko. Dapat ba akong matuwa, malungkot o kung anuman. Naguluhan ako pero habang tumatagal, nakaramdam na rin ako ng takot. Takot na baka nga nahuhulog na ako ng tuluyan kay Ryan at ayoko lang aminin noon dahil natatakot akong masaktan. Buong buhay ko ay wala akong ibang iniisip kundi ang pamilya ko lamang. Nasanay ako nag-aalala at nag-aalaga ng aking pamilya at tanging sa kanila ko na lamang pinaikot ang mundo ko. Hindi ako nasanay na may nag-aalala at gustong mag-alaga sa akin. Kaya siguro nung narinig ko ang mga sinabi ni Ryan, nakaramdam ako ng ginhawa na may halong kilig. Naisip ko na ganun ba ang pakiramdam na may nagmamahal sa'yo. Ilang araw din ang lumipas na hindi nagparamdam si Ryan. Hindi ko alam papadudot kung binigyan niya lamang ako ng panahon na mag-isip-isip. Pero nagpatuloy ang buhay ko. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho kina Chong Kaloy at Chang Edna sa palengke. At para hindi ko maisip noon si Ryan ay pinilit kong maging abala. At habang tumatagal na hindi nagpaparamdam si Ryan, nagkaroon din ng takot sa puso ko na baka hindi ko na siya makitang muli. Paano kung napagod na siya at sumuko na ng tuluyan? Naisip ko na paano kung tulad din siya ng ibang mga lalaki na magaling lang sa salita. Marami pang tanong sa isipan ko noon pero nasagot ang lahat ng iyon ng isang araw ay muli siyang nagpakita sa akin. Mabuti naman, kinausap mo na ako. Pwede namang hindi. Eto naman, mainit agad ang ulo. Di ka pa rin nagbabago. Ikaw din naman. Pogi pa rin, di ba? Walang kupas. Huwag kang mag-alala. Ikaw rin naman eh. Maganda ka pa rin sa paningin ko. Ano bang kailangan mo? Marami pa akong gagawin. Okay lang na medyo magtagal tayo. Ipinagpaalam kita kina Chong Kaloy at Chang Edna.
Sabihin mo na kung may sasabihin ka. Kailangan ko nang bumalik sa pwesto at maraming tao ngayon. Hindi mo man lang ba ako kukumustahin? Ang tagal nating hindi nagkita. Ay, kailangan pa ba? Mukhang maayos ka naman ah. Ikaw ba? Kumusta ka na? Maayos naman ako. Mas payapa na ang buhay ko nung hindi mo na ako ginugulo. Hindi mo ba na-miss yung panggugulo ko sa'yo? Hindi. Ano ba kasi talagang ginagawa mo dito? Baka hanapin ka na naman sa akin ng girlfriend mo ha? Hindi ba nabanggit ni Chong Kalo yung tungkol doon? Hindi ko naman talaga girlfriend yun eh. Eh kung totoo man yung sinasabi mo, hindi yun alam ng babae. Nilinaw ko na sa kanya ang lahat. Kaya hindi ka naguguluhin ulit nun. Mabuti naman kung ganun. Ayoko ng gulo. Marie, wala ba talaga akong pag-asa sa'yo? Ano bang inaasahan mong sagot ko sa'yo? Yung totoo. Ni minsan ba wala kang naramdaman para sa akin? Kahit katiting lang? Hindi ko rin alam. Anong hindi mo rin alam? Ewan ko. Hindi mo ba talaga alam o ayaw mo lang harapin yung totoong nararamdaman mo? Alam mo, simula nung makilala kita, naging magulo na ang buhay ko. Lahat na lang ng gulo na sangkutan ko na. Hindi ko naman sinasadya na madamay ka sa mga gulong yun eh. Ang gusto ko lang naman sana makita mo na seryoso ako sa'yo. Eh tuwing nakakasama nga kita, lagi may nakasunod na gulo sa akin. Kaya wala talaga akong pag-asa. Hindi ko na rin alam, Ryan. Hindi lang buhay kong ginugulo mo eh. Pati damdamin ko magulo na rin dahil sa'yo. Bakit kasi hindi mo harapin yung totoong nararamdaman mo para sa akin? Bakit hindi mo matanggap na gusto mo na rin ako? Paano ka naman nakakasiguro na gusto na kita? Nakikita ko yun sa mga mata mo. Hindi ba mas madali kung magiging totoo ka na lang sa sarili mo? Dahil natatakot ako. Natatakot akong masaktan. Natatakot akong magkamali. Natatakot akong aminin na gusto na nga kita. Wala naman akong planong saktan ka eh. Sa totoo lang, ang gusto ko lang talaga sa lahat, makita kang masaya. O paano ako makakasiguro na hindi mo ako sasaktan? Aaminin ko, dati talaga loko-loko ako. Pero simula nang makilala kita, ginusto ko nang magbago. Bakit ako? Eh, ang dami-dami mo namang kilalang babae eh. Bakit ako? Dahil iba ka. Hindi ko rin maipaliwanag eh. Ang alam ko lang, gusto kong makita na lagi ka nakangiti. Kahit nga nagsusungit ka eh, gusto ko pa rin marinig boses mo. Sigurado ka ba sa akin? Ngayon lang ako naging ganito kasigurado sa buhay ko. Alam ko lang na ikaw ang babaeng gusto ko na makasama habang buhay. Kapag umuo ko sa'yo, wala nang atrasan ha? Talagang wala nang atrasan to. Alam ko hindi lang tayo pinagtagpo, tinadhana rin tayong magsama. Paano kung hindi? Kahit na hindi, gagawa ako ng paraan. Kahit tadhana pa ang kailangan kong kalabanin, gagawin ko. Makasama lang kita. Ano ba tong ginagawa mo sa akin? Bakit ba parang nagkakaroon ako ng pag-asang magiging masaya tayong dalawa? Dahil posible naman talaga. Kailangan mo lang akong pagbigyan na patunayan lahat sa'yo. Hindi ko naman ginusto to eh. Parang isang araw nagising na lang ako na hinahanap kita. Ibig bang sabihin yan? Mahal mo na rin ako? Hindi ko nga alam. Huwag mo nang pigilan ang nararamdaman mo, Marie. Akong bahala sa'yo. Sana ganun lang kadali yun. Please naman oh. Hayaan mo lang ako na mahalin ka. Hayaan mo lang ako na patunayan sa'yo na seryoso talaga ako sa'yo. Kahit na ayokong mangyari yon ay bumigay pa rin ako noon sa matatamis na salita ni Ryan. Marami mang naging takot sa puso ko. Binigyan ko na lang ng laya ang sarili ko na mahalin siya. Nakita ko kung gaano kasaya si Ryan nang sagutin ko siya, Papa Dudut. Hindi man ako sigurado dati. Masarap din naman pala sa pakiramdam ang maging totoo sa sarili at sa totoong nararamdaman mo. Hindi ko na rin alam kung kailan nagsimula yon. Siguro ay nagkatotoo sa amin yung the more you hate, the more you love. Hindi ko na rin kasi alam kung kailan nagsimulang maging pag-ibig ang mga inis ko sa kanya noon. Noong araw na yon ay opisyal na kaming naging magkasintahan. Kung meron mang pinakanatuwa na nagkatuluyan kami, yon ay sina Chong Kaloy at Chang Edna. Nagpasya kami ni Ryan na magsama na kaya nagpakasal kami sa huwes. Kinuha namin sina Chong Kaloy at Chang Edna na ninong at ninang. Sa ngayon ay may 6 na supling na kami. Simple lamang ang buhay na meron kami pero masaya.
Hindi ako nagsisisi na pinagbigyan ko si Ryan na patunayan ang pag-ibig niya. Hanggang ngayon, kahit na 6 na ang anak namin, parang nanliligaw pa rin siya. Hindi naman naiiwasan ang mga away at tampuhan kung minsan. Pero sa pagtatapos ng araw, mahal pa rin namin ang isa't isa. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana po ay natuwa po kayo sa aming love story. Ang inyong kabarangay forever, Marie. Sabi nga nila ang bawat love story ay unique. Hindi lahat ay tulad ng mga nasa pelikula o nasa mga drama. May mga kwento ng pag-ibig na nangyayari nang hindi inaasahan. Kung minsan po ay masaya, minsan din ay malungkot. Ngunit kahit na ano pa man ang kwentong pag-ibig mo, yan ay sayo. Madalas wala itong katulad dahil ang pag-ibig ay tunay na mahiwaga. Hindi mo rin alam kung kanino, kung kailan, kung saan, kung paano ka tatamaan. Minsan bigla mo na lamang mararamdaman. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Habang may buhay ay may pag-asa. Pero hindi rin naman mawawala ang pagsubok, kaya importante na magtulungan ang magkapareha upang malagpasan nila ang mga bagay na yon. Ikaw, kabarangay, handa ka bang tulungan ang iyong kinakasama? Dear Papa Dudut, naranasan niyo na bang masapawan? Ako kasi oo. At yan ang pinakaayaw pakiramdam sa mundo. Ewan ko, pero para sa akin lamang talaga para sa akin lamang lamang na lamang talaga ako sa taong sumasapaw sa akin. Kaya naman ang kapal ng mukha niya na iparamdam sa akin ang bagay na yon. Yun din ang dahilan kung bakit napasulat po ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Kung hindi ninyo kasi may tatanong ay mahilig talaga ako makinig po sa radyo. At isang araw ay napadpad ako sa inyong istasyon. Simula noon ay palagi na ako nakikinig ng Barangay Love Stories ni Papa Dudut via online. Tapos ay nakita ko ang inyong email address kaya hindi na ako nagdalawang isip na sumulat sa inyo. At umaasa ako na mai-air ninyo ang aking kwento. Pero bago ako magpatuloy ay gusto ko munang magpakilala sa mga kabarangay natin. Cresida pala ang pangalan ko. 23 years old at taga Quezon City. Meron na akong kinakasama si Benjo na edad 25 naman at may isa na kaming anak na 2 taong gulang na. Sa kasalukuyan ay nakatira kami sa bahay nila dito sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Bebe, ano to? Alin? Itong nasa cellphone. Malay ko sa'yo.
Malalaman ko kung sasabihin mo. Nakita ko lang naman na sandamukal na picture ng mga gwapo at machong lalaki yung pinupusuan mo. Yung iba sa kanila di ko pa kilala. Bakit? Kailangan ba kilala mo para pusuan ko? Hindi naman. Pero malay ko ba kung sino yung lalaking yun? Mamaya, sikat pala siya sa ibang website tapos… Pwede ba? Ginaya mo naman ako sa'yo. Ha? Anong ginawa ko? Tanong-tanong ka pa sa ating dalawa. Ikaw nga yung mahilig manood ng ganun. Ibahin mo ako. Hindi ako ganong klase ng babae. Normal lang naman sa aming mga lalaki yung mahilig manood ng ganun ah. Pero hindi ko pinupusuan yung mga babaeng napapanood ko dun kasi loyal ako sa'yo. Ikaw lang, sapat na. Ew, kadiri ka. Anong kadiri dun? Basta kadiri ka. Huwag mo na ulit-uulitin yun Ang corny kasi. Parang eng-eng naman to. May nalalaman ka pang corny pero noon kilig na kilig ka kapag bumabanat ako sa'yo. Noon yun, hindi na ngayon. Kaya nga tigilan mo yan kung ayaw mo ikaw yung banatan ko. Sungit naman ito. Siguro may iba ka nang nagugustuhang lalaki, no? Ha? Pinagsasasabi mo? Mabalik lang tayo dito sa mga pinagpupusuan mo. Akala mo ba magandang gawain to? Lalo na't meron ka ng anak at kinakasama? Ano na lang sasabihin sa'yo ng mga makakilala sa pinagagagawa mo? Sige nga. Kung makapagsalita ka naman dyan, kita ko na yung ngalangala mo. Galit na galit, gustong manakit. Saka sa tono mo para namang nakapatay ako ng tao, pumuso lang naman ako ng mga gwapo at machong lalaki sa Facebook. Alam ko na. Ano yun? Siguro naapakan ego mo, no? Ha? Ano yung ego? Ay, naku. Kahit kailan napakahina ng utak mo. Gamit-gamitin mo naman yan. Sige ka, baka kalawangin yan. Bakit kasi di mo na lang sagutin tanong ko? Kesa naman dami mo pang ebas dyan. Talaga naman? Ano nga? Baka may iba ka ng kinalolokohan ha? Wala. Saka bakit ko naman gagawin yun pamilyado na ako. Tulad mo pa ako sa mga katrabaho mong kirengking. May asawa na pero pumapatol pa sa iba. Bakit naman sila napasok sa usapan? Gusto ko lang, bakit din ba? Saka imbis na pagbintangan mo ko ng ganyan, tinanong mo na ba sarili mo kung matino kang lalaki kaya hindi kita dapat palitan? Anong ibig mong sabihin? Lahat na lang ba talaga kailangan kong ipaliwanag sa'yo? Mag-isip ka naman mag-isa, huwag kang laging umasa sa akin, no? Anong magagawa ko? Kung yung mga sinasabi mo ikaw lang madalas nakakaintindi. Malamang, magtatanong ako kung anong ibig mong sabihin. Masama ba yun? Oo, masama yun kaya itiko mo na lang yung bunganga mo. Mas mabuti pa yun kesa magsalita ka ng kung ano-ano. Tamang bintang ka wala ka namang ebidensya. Saka hindi sapat na ebidensya yung nakita mong mga pinusuan ko dahil kahit sino pwedeng humanga sa ibang tao basta walang mali siya. Saka di pa ba sapat na sa'yo pa rin ako tumatabi sa gabi kahit na mabaho ka? Paano naman ako naging mabaho? Hindi ka kasi naglilinis ng katawan, amoy pawis ka palagi, kadiri ka. Lahat na lang talaga, Cressida. Amuin ko nga sarili ko. O ano, tama ako 'di ba? Ang baho mo. Oo nga no. Sige, maliligo muna ako. Papadudot inis na inis ako sa kinakasama ko dahil sa pambibintang niya sa akin. Pakiramdam ko ay iniinsulto niya ng bonggang-bongga ang pagkatao ko. Kahit naman ganon ang ginawa ko ni minsan ay hindi ko naisip ang binibintang niya sa akin. At noon pa talaga kung kailan nagsasama na kami at may isang anak. Matagal-tagal na rin kaming magkakilala ni Benjo. Siguro ay 18 anyos ako nang naging kami bago nagkaanak. Hindi ko na natapos ang aking pag-aaral dahil sa hirap ng buhay at naisipan ko na lamang na mag-asawa. Mahirap pa rin naman ang buhay namin kaya alam kong kagagahan yung ginawa ko. Samantala nagtatrabaho bilang saddle stitch operator ang kinakasama ko sa isang pabrika. Mababa lang ang sweldo niya. Sapat lang palagi sa pangangailangan namin kaya nga wala kaming ipon at kadalasan ay nagigipit pa. Yun din ang rason kung bakit nakikisiksik pa rin kami sa kanila. Sa tagal naming magkakilala at magkasintahan ni Benjo, aminado ako na dumarating sa akin yung pananawa at pagkaumay sa aming relasyon. Kaya nagagawa kong tumingin at humanga sa ibang lalaki online. Pero hindi ko naman kahit kailan sinubukang pagtaksilan ng tatay ng anak ko.
Maliban na lamang siguro noong mga panahong yon kung saan ay unti-unting lumaki ang pagkakagusto ko sa isang hindi inaasahang lalaki. Lahat ng yon ay kinuwento ko sa kaibigan at dati kong kaklaseng si Almarie Papadudut. Naku, thank you kasi dinalaw mo naman ako at nilabas. Nung nakaraang araw ko pa gustong kumain dito ng burger at fries. Pansin ko nga, panay ka shared post ng mga pagkain na gusto mong kainin. Kaya nag-chat na ako sa'yo na magkita tayo dito sa fast food. Kaya nga, thank you sa panlilibre. Sensya ka na kasi wala akong trabaho. Wala rin tuloy akong pera. Ayos lang, magkano lang naman yan? Naks, iba talaga pag may trabaho, no? San ka na nga ba ulit? Trabaho ko? Oo, alam ko kasi umalis ka na dun sa pinagtatrabahuan mong patahian. Oo, umalis na nga ako doon. At ka-share ako ngayon sa isang convenience store. Okay ba pasahod dun? Sakto lang, pero mas maayos yung ngayon kesa naman sa dati ko. Sobrang init doon, akala mo impyerno. Tapos yung line leader namin, si Satanas. Laki talaga ng galit mo dun sa line leader nyong yun, no? Sakto lang, kasi hindi pa naman niya ako nagawa ng kasalanan. Siguro, lagi lang niya akong pinagagalitan at sinisita kahit maayos naman yung trabaho ko. Naisip ko, inggit lang siguro sa beauty ko kaya ganun. Pero ayoko na rin naman manatili sa lugar na yun. Bukod sa mababa ang sweldo, napakaraming tukso sa loob. Hindi lalaki kundi mga pautang na pinapatulan naman ng ibang nanay doon. Kaya ending, payslip na lang nakukuha nila sa araw ng sweldo. Ako nga na wala pang anak hirap na sa buhay. Kaya napapaisip ako, paano nila nairaraos yung araw-araw nila? Lakas na lang talaga ng loob ang labanan sa buhay ngayon. Maiba tayo. Nasaan pala anak mo? Bakit hindi mo sinama? Nasa bahay saka nandun naman si Benjo para bantayan ang anak namin. Hindi ko na sinama kasi magulo yun. Saka baka magturo ng kung ano-ano. Syempre nahihiya ako sa'yo. Ayos lang naman. Sweldo ko naman Kahit na. Bilhan ko na lang ng pasalubong para matuwa naman pagdating mo. Ikaw bahala. Thank you talaga. Walang anuman. Kumusta na kayo ni Benjo? Ganun pa rin. Pakiramdam ko wala kaming pag-unlad kasi ayos na sa kanya yung trabaho niya. Akala yata niya mabubuhay kami sa kakarampot niyang sweldo. Wala ba siyang planong maghanap ng ibang trabaho? Mukhang wala Mababa pa naman kumpiyansa nun sa sarili. Ay, buti pa yung kuya niya. Gwapo na tapos marami pang pera. Kaya yun, nagustuhan ko bigla. Anong nagustuhan biglang pinagsasabi mo? Crush ko kuya niya kasi magaling dumiskarte sa buhay. Feeling ko mas may future ako kung siya nakatuluyan ko. Mangilabot ka nga. Bakit naman hindi naman tayo nag-uusap ng karumal-dumal at nakakatakot. Gaga, hindi nga. Pero ano ba yung pinagsasasabi mo dyan? Baka nakakalimutan mo may kinakasama ka na at si Benjo yun. Tapos may anak pa kayo. Kaya dapat hindi ka na magkagusto sa ibang lalaki, lalong-lalo na sa kuya niya. Ikaw naman, masyado kang seryoso. Siyempre alam ko naman lahat yun, saka simpleng crush lang naman tong nararamdaman ko sa kuya niya. Simple raw, pero naisip mo nga na mas may future ka kung kuya niyang nakatuluyan mo. Hanggang dun lang naman yun, kasi imposible nang mangyari. Ikaw na may sabi na kinakasama ko na si Benjo. Saka kasalanan naman niya kung bakit nagkagusto ko sa kuya niya. Kung matino sana siyang kinakasama, kung may pangarap sana siya sa amin ng anak niya, di hindi ko maiisip yung bagay na yun. Papadudot, napakagwapo ng kuya ni Benjo. Well, gwapo rin naman ang kinakasama ko, pero lamang ng isang paligo ang kuya niya. Ito ang buhay na patunay ng tall, dark and handsome kaya hindi ninyo ako masisisi kung nagkagusto ako sa kanya. Pero alam ko sa sarili ko na simpleng pagkagusto lamang yon. Dahil mas napapansin ko na ang pagiging lamang nito sa kanyang kapatid na siyang kinakasama ko. Pero kahit na ganoon alam ko pa rin naman ang limitations ko. Alam ko na tatay pa rin ang anak ko si Benjo at kahit na anuman ang mangyari. Kahit mag-away pa kami araw-araw at maaburido ako sa pagmumukha niya, ay siya pa rin ang dapat kong piliin.
Kaya nga sa abot ng makakaya ko ay sinaway ko ang aking puso na mahulog ng husto at ma-fall in love sa kuya ni Benjo upang hindi na lumala pa ang aming sitwasyon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot gaya ng sinabi ko ay pinigilan kong lumalim ang pagkagusto ko sa kuya ng aking kinakasama. Nandun yung todo iwas ako sa kanya dahil likas dito yung mahilig makipagkwentuhan. Kumpara kay Benjo at nagtatrabaho sa call center ang kuya niya at inggit na inggit ako sa sweldo nito dahil mas malaki kesa sa kinakasama ko. Ilang beses ko na rin sinabihan si Benjo na subukang mag-ahente pero ayaw niya kasi hindi raw siya magaling mag-English at mas sanay na siya sa ginagawa niya bilang machine operator. Siyempre sinabihan at tinanong ko siya kung paano kami makakapag-ipon pambukod namin sa bahay kung hindi niya lalakihan ang sweldo niya pero mukhang walang pangarap na makaalis sa poder ng mga magulang nila ang kinakasama ko. Simula po noon ay tinamad na ako kay Benjo at mas lalong natuon ang atensyon ko sa kuya niya. Kung noon ay iniiwasan ko pa ito, ay bigla na lang todo sip-sip ako sa kanya. Paanong hindi nakakahiram ako ng pera sa kuya niya kapag nagigipit ang pamilya namin ni Benjo, Papa Dudut. Pwede bang mag-usap tayo, bebe? Mag-uusap tungkol saan? Saka bakit ganyan tono mo? Tinawag mo pa akong bebe kung galit ka naman. Paanong di ako magagalit? Akala mo di ako nakakahalata na masyado kang sumisip-sip sa kuya ko? Ha? Pinagsasasabi mo dyan? Panay kayo usap, tawanan at biruan. Mas kinukumusta mo pa nga siya kaysa sa akin na kinakasama at tatay ng anak mo. Akala mo di ko napapansin no? Pwes, diyan ka nagkakamali. Oh, masama bang kausapin, makipagtawanan at makipagbiroan sa kuya mo? Baka nakakalimutan mong nakatira tayo sa iisang bubong. Natural, magkukrus ang landas namin. Alangan namang di ko siya kausapin, di ba? Gusto mo pa yata kaming gawa ng issue? Hindi naman sa ganun, pero… Sabihin mo, masyado kang malisyoso. Hindi ako malisyoso. Anong tawag mo dyan sa mga pinagsasasabi mo kung hindi mali siya, Aber? Malisyoso ka. Binibigyan mo ng kulay yung pag-uusap at pagtatawanan namin ang dahil lang sa ano ulit yon? Hindi kita makamusta ka mo? Oo, tsaka totoo naman yun. Hindi yun totoo. Masyado ka lang madrama. Alam mo, napipiko na ako sa kaartehan mo eh. Kung makapagsalita ka dyan, akala mo hindi mo kapatid yung pinag-uusapan dito. Anong tawag doon? Hirap sa'yo, di ka makalata eh. Magkakaganito ba ako kung di ako nagsiselos? Wow, ngayon naman may nalalaman ka ng pagsiselos. Tama talaga ako na masyado ka lang malisyoso kasi wala namang rason para magselos ka. Anong magagawa ko? Sa'yo yung nararamdaman ko. Ikaw naman kasi, kasalanan mo. Bakit bigla ako naging kasalanan? Sige nga. Sinabi ko na, di ba? Masyado kayong close. Hindi ako sanay. Sinabi ko na rin naman na kuya mo yun. Magselos ka ako sa ibang lalaki, ako makipag-close. Ayun, sige, papayagan kitang mag-alboroto na parang bulkan. Baka nga ako pa humingi ng dispensa sa'yo, pero utang na loob naman. Benjo, kuya mo yun. Ay, sensya na. Hindi ko lang talaga mapigilan. Pakiramdam ko kasi may ginagawa kayo na kakaiba pag wala ako rito sa bahay o kung nakatalikod ako. Naririnig mo ba yung mga pinagsasasabi mo? Oo naman. Palagay mo sa akin, bingi. Hindi, pero buti na rin yung nagkakaintindihan tayo kasi napakasira ulo mo. Bakit naman ako biglang naging siraulo? Tanong-tanong ka pa talaga, bakit nga ba? Sige, ikaw sumagot. Bebe naman eh. Huwag mo ko mabebe-bebe, naiirita ako sa pagbumuka mo. Akala ko naman kung anong sasabihin mo tapos ikaw pa galit nung niyaya mo ako makipag-usap. Alam mo, sumusobra ka na eh. Nung nakaraang araw mo pa ako pinagbibintangang may ibang lalaki dahil lang sa mga picture na pinupusuan ko sa Facebook. Tapos ngayon bibigyan mo ng kulay yung pagiging close namin ng kuya mo? Mahiya ka nga sa kulay ng balat mo, uy. Bakit naman ako mahihiya? Basta, isipin mo, gamitin mo yung utak mo para naman hindi ka lawangin. Kayamot ka talaga, Benjo. Ay, paano kung narinig ng kuya mo yung mga pinagsasasabi mo, Aber? Ano na lang iisipin nun? Hindi ka na talaga nahiya?
Dami-dami na nating pabor sa kanya tapos gaganyanin mo pa siya? Hindi ko naman sinasadya. Siguro napangunahan lang ako ng init ng ulo tsaka selos. Init ng ulo sa kapag siselos mo na wala sa lugar yung magdadala sa atin sa kapahamakan eh. Imbis na magselos ka o magalit dyan, bakit hindi mo na lang kaya gayahin yung kuya mo? Dumiskarte ka sa buhay katulad niya para naman hindi na natin kailangan humiram ng pera sa kanya sa tuwing nagigipit tayo. Papadudot akala ko ay puro trabaho at yosi lang ang nasa utak ng kinakasama ko pero nagkamali ako dahil marunong din pala siyang mag-obserba. At yun nga ay nung napansin niya ang pagpapapansin ko sa kuya niya. Pero buti na lamang at magaling akong magpalusot at sa huli ay naidepensa ko ang aking sarili. Saka wala rin namang patutunguhan ang nararamdaman ko sa kuya niya dahil nga may anak na kami ng kinakasama ko. Sa kabilang banda ay paulit-ulit na sumagi sa isipan ko na sana nga ay kami na lamang ng kuya niya ang naging magkarelasyon. Tingin ko kasi ay mas may kinabukasan kami ng anak ko kung siya ang nakatuluyan ko. Pero gusto ko lang linawin na mahal ko naman si Benjo. Kaya lang dahil sa ugali niya na pabanjing-banjing at mukhang kontento na sa buhay namin, ay unti-unting naapektuhan noon ang damdamin ko sa kanya at sa aming relasyon. Kung may time machine lang sana ay gusto kong bumalik sa nakaraan para baguhin ang aking kapalaran. Imbis na si Benjo ay sa kuya niya ako makikipaglapit ng loob. Kaya lang ay mukhang hindi na mangyayari yon noong nagkaroon ng girlfriend ang kuya ng aking kinakasama, Papa Dudut. Grabe! Sobrang sarap naman talaga nitong fried chicken at spaghetti nila. Paresan mo pa ng malamig na pineapple juice, solve na solve ang cravings ko. Hinay-hinay lang. Baka mabulunan ka eh. Sensya na, hindi pa kasi ako nanananghalian kaya gutom na gutom ako. Buti na lang talaga niyaya mo ulit ako na makipagkita sa'yo at thank you sa libre mo. Walang anuman. Pero bakit hindi ka pa nanananghalian? 3:00 na ng hapon oh. Bad trip ako eh. Kaya nawalan ako ng gana kumain sa bahay kanina. May nangyari ba? Huhulaan ko. Nag-away kayo ni Benjo. Sakto, rest day niya ngayon, di ba? Kasi linggo. Oo, kaya nga sa kanya ko ulit iniwan anak namin pero hindi kami nag-away. Bakit ka nga kasi na bad trip tapos nawalan ka pa ng ganong kumain? Sinong di mawawala ng gana? Sinama at pinakilala lang naman ng kuya ni Benjo yung girlfriend niya. OMG! May girlfriend na pala siya? Oo. Lahat nga kami nagulat kasi wala kaming alam na may nililigawan na pala siyang babae. Hindi man lang niya nabanggit o nakwento man lang kaya gulat na gulat talaga kami nung pinakilala niya sa amin kanina. Ayun, masayang-masaya naman sila, maliban sa akin. Oh, alam ko kung bakit. Bakit? Siyempre, may gusto ko na dun sa tao. Tapos, ang sakit nung bigla na lang siya nagka-girlfriend. Oo, tama ka. Apektado buong sistema ko kaya nawalan ako ng gana kanina at nagsuka pa ako sa CR. For real? Oo. Pero hindi ka naman buntis. Gaga, hindi. Naka-IUD ako, no? Ayaw ko pa magbuntis ulit. Buti naman. Hirap mag-anak sa panahon ngayon, no? Kaya nga sinabi ko kay Benjo na wag niya akong tatangkaing buntisin dahil mananagot siya sa akin. Di naman sa ayaw ko na magka-baby. Pero sa hirap ng buhay tapos mahina pa dumiskarte kinakasama ko, wag na talaga munang mag-anak. Correct. Pero grabe namang epekto sa'yo nung revelation ng kuya ni Benjo para magsuka ka pa. Oo nga Saka hindi ko rin kasi inaasahan kaya, ayun, bumaligtad sikmura ko. Oh, kumusta naman si girl? Yung girlfriend? Maganda ba? Hindi, pangit. Sobra ka naman sa pangit. Totoo naman Maputi lang pero mas maganda pa rin ako sa kanya. Siguro nga mas maganda ka sa kanya. Pero siya pa rin yung pinili ng kuya ni Benjo. Talo ka pa rin. Ewan ko ba? Totoo yata yung kasabihan na love is blind. Eyes can be blind. But heart can see ang peg ng love story nila. Pwede ba? Wag mo na nga ipagdiinan. Lalo ako nayayamot OA mo naman.
May kinakasama ka na at anak, di ba? Gets ko na ma-hurt ka ng konti at magulat. Pero hindi na yung sobra-sobrang maapektuhan ka. Dapat kung may mararamdaman ka, ituwa. Kasi sa wakas, nagka-girlfriend na yung kuya ng kinakasama mo. Nakwento mo sa akin na wala ka mong nakarelasyon yun ng ilang taon matapos lokohin ng ex, di ba? Oo, pero hindi pa rin ako natutuwa. Alam ko naman na hindi ako dapat maapektuhan ng husto, pero ewan ko ba kung bakit ako nasasaktan at naiinis? Nasasaktan kasi nga may iba na siyang kinagigiliwang babae at inis ako dun sa girlfriend niya dahil inagaw niya yung atensyon sa akin ng kuya ni Benjo. Kung bakit kasi bigla-bigla siyang umiiksena? Papa Dudut, hindi ko alam na may korsonada na palang babae ang kuya ni Benjo kaya nga gulat na gulat ako noong isang araw ay pumunta ito sa bahay kasama niya upang ipakilala sa amin. Ni hindi pa naman ako nakapagsuklay ng buhok o nakapagsuot ng panloob kaya nagkumahog pa akong pumasok sa magulo at maliit naming kwarto ni Benjo para ayusin ang aking sarili. Hindi nagtagal ay lagi nang sinasama ng kuya ni Benjo ang girlfriend niya sa bahay namin para tumambay. At kapag hindi niya ito sinasama sa bahay, ay kung saang magagandang lugar pasyalan at kainan niya ito dinadala. Papadudot lahat ng yon ay nakikita ko sa Facebook na pinopost ng kuya ni Benjo. Kaya naman inggit na inggit ako sa girlfriend niya. Sana kasi ako yon. At hindi ang pangit na babaeng yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa araw-araw na lang na ginawa ng Diyos. Lagi kong napapansin na nasasapawan na ako ng girlfriend ng kuya ni Benjo. Kahit na wala naman siyang ginagawa sa akin. Nakikipagplastikan lamang ako upang pakisamahan siya pero sa totoo lang ay surang-sura na ako sa pagmumukha niya. Oo, mabuti lang siya at makinis ang balat palibase di aircon ang pinagtatrabahuang opisina pero ako pa rin ang mas maganda sa aming dalawa. Ako pa rin ang mas may kwentang kausap kesa sa kanya na puro lang cellphone. Ako pa rin ang mas masarap magluto sa amin samantalang siya ay walang alam kundi ang kumain. Di na katakataka na lumobo ang katawan niya pero sa kabila ng lahat ay gustong-gusto pa rin siya ng kuya ng kinakasama ko. Ewan ko ba. Pero sobrang naiinis ako sa sitwasyon na yon kahit na alam ko sa sarili ko na wala naman akong dahilan para mainis. Hindi nagtagal ay lalo pang nadagdagan ng inis ko noong nalaman naming nag-propose na sa babaeng yon ng kuya ni Benjo. Napamura talaga ako nang wala sa oras at napaiyak na lamang sa CR pagkatapos. Hindi ko pa kasi tanggap na may girlfriend na siya tapos ay biglang ikakasal na sila. Lalo lang tuloy nadagdagan ang pagkainggit ko sa babaeng yon dahil feeling niya ay siya na ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa matapos siyang yayain ang kasal ng kuya ng kinakasama ko. Grabe si kuya, no? Masyadong mabilis kumilos. Mantakay mong yayain agad ng kasal yung jowa niya. Halatang ayaw na talaga niyang pakawalan. Oo nga eh. Oh, bakit naman ganyan tono mo? Ano bang problema sa tono ko? Ewan ko. Kaya nga tinatanong kita kasi para kang wala sa mood. Masakit lang ulo ko tapos daldal ka pa ng daldal dyan. Hindi ba pwedeng tumahimik ka na lang muna para naman pumayapa yung paligid ko? Wala naman akong ginagawa sa'yo kaya huwag ka sa akin magalit. Masyado ka. Nagkikwento lang naman yung tao. Ayun na nga. Kwento ka ng kwento alam ko naman na yan. Baka nakakalimutan mo nakasama niyo ako nung sinabi ng kuya mo na niyaya niyang magpakasal yung jowa niya. Tapos uulit-ulitin mo pa? Bakit ba kasi nagagalit ka? Masama ba na ulit-ulitin ko? Masama kasi naririndi na ako. Crescida naman eh. Benjo naman. Mahirap bang intindihin yung sinabi ko? Ano? Ayaw mo na namang gamitin utak mo? Siguro kapal na ng kalawang niyan kasi hindi na talaga gumagana. Sobra ka naman magsalita. Parang hindi mo ako kinakasama kung insultuhin mo ako ah.
Hindi kita iniinsulto, pero kung yan ang nararamdaman mo, problema mo na yun. Bakit ba kasi hindi ka nagmana sa kuya mo na madaling makaintindi, magaling dumiskarte sa buhay? Huwag mo nga ako ikumpara sa kuya ko. Nakakapanliit naman yun. Ganyan nga, manliit ka kasi totoo naman yung mga sinabi ko. Alam mo napakamalas ko sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Kasi nakilala pa kita at pumayag ako magpaligaw sa'yo. Kasi ikaw pa naging tatay ng anak ko. Kung hindi siguro nangyari yun, maayos-ayos yung buhay ko kumpara ngayon. Sana hindi lang palaging sapat sa atin yung kinikita mo. Sana palaging may sobra para naman hindi na tayo madalas magipit. Oh, kita mo? Kipit na naman tayo ngayon dahil walang panggatas yung anak natin. Tapos hindi na ako makahiram sa kuya mo kasi mukhang nag-iipon yata siya ng pera pang kasal nila ng babaeng yun. Magiging asawa na ni kuya yung babaeng yun na sinasabi mo. Kaya tawagin mo siya sa pangalan niya. Wala akong pakialam. Pansin ko, ang init ng dugo mo sa kanya. Inaano ka ba niya? Ano bang pinagsasasabi mo? Akala mo kasi sa akin hindi marunong mag-obserba eh. Akala mo di ko napapansin na nakikipagplastikan ka lang sa girlfriend ni kuya? So what? Wala ka namang pakialam kung nakikipagplastikan ako sa kanya. Mahalaga pa ba yun? Issue natin yung pinag-uusapan dito. Tapos magsisingit ka ng ibang tao? Di ko alam, nag-uusap pala tayo. Ano bang akala mo sa ginagawa natin? Nagpe-prayer meeting? Akala ko kasi nag-aaway tayo dahil sa tono ng boses mo. Anak naman ng lintik. Kanina mo pa talaga pinapakailaman yung tono ng boses ko, no? Pwede bang kumalma ka lang? Masyado kang mainit eh. Mukha mo pakalmahin mo sa kakasalanan mo kung bakit ako nagkakaganito. Paano naman naging kasalanan ko? Kung nanahimik ka na lang sana, di hindi ako magagalit sa'yo. Hirap sa'yo, hindi mo alam kung kailan dadaldal o kung kailan dapat itikom yung bibig mo. Nakakairita ka talaga kahit kailan. Bebe naman. Huwag mo nga akong tawagin yan. Huwag ka na kasing magalit sa akin. Mas marami akong dahilan para magalit sa'yo kaysa hindi. Kaya kung ayaw mong madagdagan pa pagkaaburido ko sa pagmumuka ko, manahimik ka na. Papadudod, hindi na ako nakapag-control ng damdamin at tuluyan na nga yung sumabog ng mga panahong yon. Lahat ng hinanakit at sama ng loob ko kay Benjo ay nasabi ko ng isang bagsakan sa pagtatalo namin. Sobrang bigat kasi sa kalooban, nadalihin na mag-isa ang mga problema ng aming pamilya na hindi naman niya nakikita o napapansin. Maling-mali yata talaga na siya ang pinili kong pakisamahan kaya nga araw-araw sa pagising at pagtulog ko ay nagsisisi ako ng husto, Papadudot. At dahil gusto kong pangatawanan ang sama ng loob ko kay Benjo ay nag-alsa balutan ako. At binitbit ang aming anak ng araw na yon. Umuwi kami sa maliit na inuupahang kwarto ng nanay ko kasama ang aking stepfather at 5 nilang maliliit na anak. Wala namang magawa si nanay noong pinagsiksikan ko ang aming sarili ng anak ko sa bahay nila. Pero isang araw pa lamang ang nakakalipas ay hirap na ako. Mabuti na lamang at dinalaw ako doon ni Almarie kaya meron akong napagkwentuhan na mga pinagdaraanan ko, Papadudot. Sensya ka na, natagalan ako lumabas kasi pinatulog ko pa yung anak ko. Buti wala rito mga kapatid kong maliliit kasi napakaingay ng mga yun. Okay lang. Tsaka buti na patulog mo na rin yung anak mo. Oo, iyak ng iyak bago ka dumating kasi nga inaantok. Ay, sensya ka na rin. Dito lang tayo pumwesto sa may labas ng pinto. Sobrang kalat at baho kasi ng bahay nila nanay. Nakakahiya magpatuloy ng bisita. Di bale, malimlim naman sa kamahangin dito. Ano ka ba? Walang kaso sa akin yun. Salamat nga pala kasi pinuntahan mo kami rito. Oo naman. Naloka ako nung sinabi mong umalis kayo ng anak mo kina Benjo at dito kayo tumuloy kina nanay mo. Kaya nga, pero maling-mali na dito kami umuwi kasi mas mahirap pa doon kina Benjo yung sitwasyon namin ng anak ko rito.
Sobrang liit ng bahay nila, maingay, mainit, makalat at mabaho. Nasusuka na nga ako eh. Bakit pa kasi umalis kayo dun? May pinag-awayan ba kayo ni Benjo? Meron, pero nakikipagbati na nga siya matapos niyang mag-sorry. Kaya lang, ganun na lang ba yun? Magsusorry tapos walang pagbabago? Nakakaumay na. Kaya sinabi ko na hindi ko na matatanggap yung sorry niya. Ayun, nag-alsabalutan kami ng anak ko at umuwi rito kay nanay. Pero alam mo naman siguro na hindi kayo pwede magstay dito ng matagal, di ba? Oo, ngayon pa nga lang, hirap na ako. Kung ano man yung pinag-awayan nyo ni Benjo, payo ko ayusin nyo. Pag-usapan nyo lalo may anak kayo. Plano ko naman talaga siyang patawarin. Kaso gusto ko lang ma-realize niya na napupuno at nasasagad din ako. Alam mo naman issue namin, di ba? Yung tungkol pa rin sa pagiging kontento niya sa buhay namin tapos nadadagdagan pa ng ibang problema sa pera dahil hindi na rin kami nakakahiram sa kuya niya. Wala eh, kinausap na kami na nagtitipid daw siya gawa ng ikakasal na. Sumabay pa talaga yung bagay na yun, nakakainis. Hindi naman siguro tama na mainis ka sa kuya ni Benjo dahil lang gusto niyang magtipid para sa kasal nila. Unfair yun sa kanya. Alam ko naman yun, pero hindi ko lang mapigilan. Kung may dapat magsisihin dito, si Benjo yun. Siya pa talaga yung may ganang magsabi na wag ko siyang ikumpara sa kuya niya. Kakumpara-kumpara naman kasi siya. Saka ginagawa ko lang naman yun para maisip niya na gayahin kuya niya sa pagiging masikap at madiskarte sa buhay. Para kasing walang pangarap sa pamilya namin yung kinakasama ko. Kontento na lang siya na nakakakain 3 beses sa isang araw. Tapos magagalit pa sa akin kung hindi masarap ang ulam. Tama ba yun? Siyempre, mali yun. Kaya hindi mo ko masisisi kung napuno na ako. Kung bakit naisipan ko na lang na umalis para maramdaman ni Benjo na sagad na pasensya ko sa kanya. Ilang taon na kaming magkasama at lumalaki na rin yung anak namin. Pero ganun pa rin buhay namin. Hindi na kami umasenso. Ni ayaw niya pa akong payagang magtrabaho. Nakakagalit na sobra. Buti pa yung kuya niya at magiging asawa nito. Mukhang malayong mararating sa buhay. Sana kami rin ni Benjo. Hindi yung mukhang sa kangkungan na lang kami pupulutin nito. Hindi naman siguro mangyayari yun. Alam ko malalagpasan nyo rin to. Walang permanente sa mundo, kahit na yung paghihirap ng tao. Basta mag-usap lang kayo na mabuti ni Benjo at bigyan mo siya ng palugit. Siguro naman makakapag-isip na siya ng matino. Kasi alam niya na pwede kayo mawala sa kanya ng tuluyan pag nagpatuloy pa yung ugali niyang yun. Ewan ko na lang talaga kung makikinig si Benjo. Papadudot, kahit gusto kong umasa na magbabago si Benjo ay mas nananaig pa rin sa akin ng kawalang pag-asa ng mga panahong yon. Pero dahil alam kong hindi naman kami pwedeng manatili ng matagal kina nanay, ay sumama ako pabalik sa bahay ng kinakasama ko noong pinuntahan niya kami ng aming anak upang suyuin ako at makipagbati sa akin. Pero nananatili pa rin masama ang loob ko sa kanya at kahit na nagkapatawaran na kami ay nandun pa rin yung hinanakit ko para kay Benjo. Hanggang ngayon ay inggit na inggit pa rin ako sa mapapangasawa ng kuya niya. Hindi ko mapigilang mapasa na all dahil napakaswerte ng babaeng yon sa kapatid ni Benjo. Samantalang ako sinalo ko na yata lahat ng kamalasan sa mundo. Ewan kung may katapusan pa ba ito o sadyang hanggang dito na lamang ang buhay namin ang kinakasama ko. Sana po ay mabigyan ninyo kami ng payo. Ayaw ko namang masira ang pamilya namin ni Benjo kaya babasahin ko na lahat ng mga masasabi ninyong advice. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang sulat ko at sana'y mapayuhan ninyo ako at ng mga kabarangay natin dahil malaking bagay yon sa amin ng kinakasama ko. God bless and more power po sa Barangay Love Stories sa Barangay LS. Number 1 kayo sa puso ko. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Cresida. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.